I'm here in the oldest Chinatown in the world, ang Binondo, Manila. And today, bibisitahin naman natin yung ibang masasarap na kainan na hindi natin napuntahan noong nakaraan. Sa dinami-dami na maaaring puntahan, hindi kakayanin ang aking tiyan ng isang araw. Kaya tara, samahan nyo kami sa aming food trip adventure dito sa Binondo, Manila. Una natin pupuntahan ang Huaying. A must try ang Huaying, lalo na sa mga first-timers dito sa Binondo. Mahaba ang pila dito, kaya aming inagahan. Madaming food choices na pwede pagpilian. Nag-order kami ng ham soy cock at radish cake. Ang ham soy cock ay parang malaking buchi but with minced pork stuffed inside. Unahin ko itong ham soy cock. Isausaw natin dito sa special sauce. Sarap! And of course, ang radish cake. Then, nag-order kami ng kanilang mga dim sum tulad ng pork siomay, beef bowl na anlalaki for 110 pesos na 3 piraso, at chicken feet na mukhang anlambot-lambot. Tikman ko muna itong pork siomay. Isausaw natin sa kalamansi. At then ang beef bowl. Hindi kaya sa isang subo dahil anlaki talaga niya. Then ang chicken feet na ang yummy ng lasa. Nag-order din ako ng bola-bola congee. Isa ito sa paborito kong ino-order, especially with egg. Halu-haluin muna natin habang mainit yung congee para maluto yung itlog. Sarap ng init ng congee sa tiyan. Next stop is going to Carvajal Street. May dadaanan pa kami na spa for the nails, face at hair. Para siyang kanta. Ayokong kumanta. Of course, hindi natin pwedeng palampasin ang Puohing Lumpia. Guys, it's a must eat ang lumpia nila dito. Super special siya. Ang sarap, promise. At heto na ang Puohing Lumpia for a regular price of 95 pesos. And for senior or PWD, price is at 80 pesos. Meron silang munting lamesa at upuan sa tapat, so you can eat their special lumpia agad-agad. Di na ako nakatiis. I have to taste it again right away. Nag-take out din ako kasi ang sarap talaga niya. O, diba? Don't talk when your mouth is full. Dumaan din kami sa isang Chinese pharmacy to buy some herbal medicine. Traditional Chinese medicine is an alternative medical practice drawn from traditional medicine in China. There is a variety of combination for each treatment, so it is very important to have a prescription from a traditional Chinese medicine practitioner. Look how they pack the herbal medicine. Very traditional and environment friendly. Next stop is the Cafe Mezzanine. Cafe Mezzanine is located in Ongping Street in Binondo, Manila. Madaming kumakain dito kasi masarap din ang pagkain nila dito. You can really never go wrong sa mga kainan when you're here in Chinatown. Marami silang masasarap na food choices dito. And isa sa mga in-order namin ay itong kanilang asado with adobo egg. Just look at the sauce. Nakakatakam na. Sarap. Pati yung egg, dipped in asado sauce talaga. Malalasahan nyo ang sarap. Guys, huwag niyong palagpasin itong kanilang kiampong. A must try ang kiampong. Ang sarap nito. Promise. Kanin pa lang, ulam na. Nag-order din kami nitong lechong kawali. And for 155 pesos only, nakakatakaw naman kasi maglechon. Sarap. Ang crunchy pa ng balat niya. Siyempre, best with rice. At ang kanilang makini. Look how thick the pork tenderloin soup is. Ang rich. Looks yummy. Look, oh. Ang lambot ng meat. Sarap to the bones. Need din natin uminom ng yummy drink nila. O diba, Mr. Ube pa ang lalagyan. Next stop, ang Lord's Toast Bakery. Alam nyo ba na ang Lord's Toast Bakery ang creator ng world-famous egg tarts? Kaya it's a must ang kanilang egg tarts. Of course, Lord's Toast Bakery has different branches around the metro, so you can enjoy their egg tarts anywhere.
next naman of course ng Salazar Bakery. Guys, hindi pwedeng hindi ako dumaan dito sa Salazar Bakery every time I visit Binondo. Favorite ko kasi dito ang kanilang gulaman almond. For just 80 pesos, may enjoy nyo na ang yummy dessert na ito. Kaya naman pumapakyaw talaga ako nito. Next is the Shanghai Fried Siopao, just along Ongpi Street. Pinipilahan talaga ito guys, kaya tuloy-tuloy ang paggawa nila dito ng Fried Siopao. Fresh na fresh at mainit-init pa for just 35 pesos each. Katabi naman ito ang Oishikun Chinese Bites, still along Ongpi Street. Famous sila sa kanilang bicho bicho for only 30 pesos. But I prefer the bicho bicho for 50 pesos drenched in milk powder for added taste. Then ang Wong Kei Sugarcane Juice, just in front of VegiSelect. Masarap ang fresh squeezed sugarcane juice. Refreshing for only 100 pesos. Just a few blocks along Salazar Street ay ang Shinton Yon Foods. Guys, meron silang iba't ibang klaseng pagkain dito, especially mga cold cuts. And isa sa mga paborito ko dito, ang kanilang patahamon. For just 1,200 pesos per kilo, ipaslice nyo na sa kanila into bite size, then you can enjoy it like an ordinary snack. Ordinary daw, oh! So, tikman ko na ang mga na-take home ko na foods. Nabusog na kasi ako kanina. Ito yung Milky Bicho ng Oishikun Food Hub. Yum yum! Then itong egg start ng Lodestone Bakery. Medyo nabawasan ko na kanina while nasa kotse. Hindi ko na natiis. Isa sa mga favorite ko talaga itong egg tarts. Actually, kapag nasa Hong Kong ako, may kinakainan din ako doon ng masarap na egg tart. Then ang Shanghai Toasted Siopao. Medyo mainit-init pa din. Nakabalot siya into 4 per pack. Madami ako binili. Look, toasted talaga siya. Buksan natin. And look at the laman. Hindi tinipid. Siksik sa laman. Tikman na natin. Sarap. Happy kid na naman. Don't forget to subscribe, like, and hit the bell for new video updates. Thanks for watching.